I would say lahat, pero iba-iba tayo ng constraints at saka challenges. So, meron ng mga double amputee na umakyat ng Everest. Meron ng bulag na umakyat ng Everest. Meron ng bata as young as 13, 14, 13 I think. Meron ng matanda as old as 70 plus na nakaakyat. So, hindi nagmamatter yung kung ano ka, kung sino ka, anong limitation mo. Pero, iba-iba tayong challenge. For any person, no matter kung anong condition mo, meron kang fitness goal na kailangan atupagin, meron kang skills na kailangan i-hone or aralin. It's a usual question na mahirap sagutin. Pero for a difficult mountain na inaakit mo ng many weeks or months, yung pagdating mo doon, actually, wala lang yun eh. Numb ka na and everything. Parang ang number one feeling mo is just a feeling of relief. Parang, ay, natapos na rin. Yung ginhawa niyan at saka yung parang more profound na euphoria nangyayari after ka nakapahinga. Parang, wow, nakakit ko yung Everest. Wow, nakakit ko yung highest mountain sa Tibet, whatever. So, may ganun siyang delayed effect, kumbaga. Pero of course, kung mga tipong adrenaline type, halimbawa, nag-rock climbing ka, siyempre, iba yung feeling ng, yung instant joy, instant euphoria, di ba, na, woo, may sisigawan ko, ganun. Hindi normal yun sa mountaineering. But of course, it can happen.